Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ito ang RC Lagalag TV. Mga kalagalag, panibagong araw, panibagong vlog at panibagong adventure na naman ang ating gagawin sa araw na ito. Mga kalagalag, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan na mag-like, share, subscribe at pindutin mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga video kong i-upload. At ngayong araw mga kalagalag, tayo ay muling maglagalag at tayo ay mamamasyal. Ayan, so ang destination natin ngayon mga kalagalag ay Metro Manila. Ayan, so ngayon nandito tayo ngayon sa Bukawi, Bulacan. At dito tayo nag-start at madilim kasi kanina. At ngayon medyo maliwanag na at nakapag-breakfast na rin tayo. Kaya ngayon tayo nag-uumpisa dito sa Bukawi, Bulacan. Ayan, so ang destination natin ngayon mga kalagalag is Fort Bonifacio. At may importante tayong sadya sa Fort Bonifacio. Then pupunta tayo ng Camp Aguinaldo. So dalawang kampo yung pupuntahan natin ngayon, Fort Bonifacio at saka Camp Emilio Aguinaldo. Ayan, so sa Quezon City at sa Taguig City. So unahin natin yung Fort Bonifacio mga kalagalag sa Taguig. Yun yung unang pupuntahan natin ngayon at medyo malayo yun. So may kukunin tayong mahalagang dokumento sa lugar na yon. Huwag kayong bibitiw mga kalagalag. Samahan nyo lang ako sa aking paglagalag dito sa Metro Manila. Ayan, so let's go. Ayan, Bulacan. Ayan, so ito yung PNR dito mga kalagalag, oh, yung train na gagawin. So maganda pala at malapit na ito. Ayan, magdudugtong-dugtong na yan. Doon sa may Malolos, mahaba-haba na rin yung natapos doon sa Malolos. At baka matuloy nga yan nitong 2025 na mag-partially open sila o mag-partially operate ngayong 2025. Yun yung abangan natin mga kalagalag. Baka sakaling may sakatuparan yung plano na yon. Halos patapos na rin dito. Kasi yung matagal gagawin dyan, yung poste lang naman yung ibabaw mabilis lang kasi dugtong-dugtong na lang yan pinapatong lang yung ibabaw na yan Ang pinakamatagal dyan, itong mga terminal kagaya nito, isa terminal ito, kaya ito yung matagal gawin. Ito yung pinakamalaking terminal yata dito. So pagka natapos itong mga kalagalag, itong mga terminal na ito, so may posibilidad nga na pwedeng mag-open ngayong 2025. Ayan so kayang matapos yan Hindi naman kaagad na mag-straight yan hanggang Manila. O mula Bulacan siguro hanggang Manila. Baka yung Pampanga baka maiiwan muna. Kasi ito malapit na matapos to Nung pumunta tayo nung nakaraang taon, mga poste pa lang yung nakikita natin dito na ginagawa nila. Pero ngayon mayroon ng ibabaw. Ayan kasi yung pinapatong lang kasi yung nasa ibabaw. Sa baba naman ginagawa yan. Yung pinakamatagal talaga dyan yung mga poste, kasi napakalaki yung mga poste niya at napakalalim yung hukay niyan Ayan. So sa susunod siguro mga kalagalag, mag-update din tayo dyan. At siyempre abangan natin yung pag-ooperate nyan. Yung unang kung hanggat maaari, baka masubukan natin dyan yung unang sakay. Kailang matraffic lang dito mga kalagalag kasi kasalukuyang ginagawa yung mga kalsada dito sa Bulacan area. Maraming mga kalsada dito na under renovation ngayon. Mabuti dito, halos patapos na itong ginagawa dito. Hanggang doon yata yan, yung sa may Valenzuela, parang may ginagawa rin doon. Masarap dito, maraming mga motor din na kasabayan natin. Ayan, so halos puro motor tong kasabayan natin ngayon Ayan, so masaya pagka ganito na marami. May habol-habulan ng kaunti. So ingat lang din dahil talagang mahirap naman yung birit tayo ng birit pagka ganitong maraming sasakyan. At maraming kamote riders dito.
nakaisa na ako doon. Yan, so repair na naman. So marami talagang nire-repair na kalsada dito. At malapit na naman kasi yung eleksyon. Eleksyon na naman next year. Ay, hindi pa pala. Tama, next year, 2025. Eleksyon na naman pala. Kaya talagang puspusan na naman yung pagsesemento ngayon. At traffic na naman. Yan. Yan, maraming riders. Sige, banat. Banat. Yan. Up, ya. Tawid. Yan. May Kawayan, Pure Gold. Kita tayo sa EDSA. Nakikita ko na yung Rebulto or yung monumento mismo. Yan, malapit na sa EDSA. Talagang napakatindi ang traffic. Kaya kahit motor dito sa Metro Manila, walang exempted sa traffic. Hindi kagaya sa atin sa probinsya. Walang traffic ang motor, nakakasingit. Pero dito wala kang pagsingitan sa sobrang dami ng mga motor din. EDSA na tayo mga kalagalag. Ayan, so ito na yung EDSA. At ito yung bus lane dito mga kalagalag, or busway. Ito yung baba na ito. Ayan yung pinakamahal na toll gate dyan. Hanggang 30,000 ang bayad dyan pag pumasok ka. First offense mo dyan is 5,000 pag unang pasok mo. Then pangalawa hanggang pataas ng pataas ang babayaran mo dyan. At kaya tayong mga motorista, mga riders, ay dapat iwasan ang pagpasok dyan o ang pagdaan dyan. So pagtsagaan na lang natin tong traffic para hindi na tayo gumastos ng malaki. Ganon din naman, darating din tayo sa pupuntahan natin. Yan, so wag na tayong pasaway na dumaan dyan dahil napaka mahal yung babayaran dyan sa busway na yan. First offense 5,000. So kung ikaw ay minimum wage lang, ako di katagal mong pag-iipunan pa yung 5,000. Ayan, so EDSA na tayo mga kalagalag. Talagang matraffic pa rin. Marami talagang matitigas ang ulo. Ang kung ano yan is bawal ang ibang sasakyan dyan mga kalagalag. Yan ay bus lane. So napakamahal ang multa dyan, 5,000 to 30,000 pag dumaan ka dyan. So maraming matigas ang ulo. Kahit PNP, basta hindi emergency, hindi sila pwede dumaan dyan. Tingnan natin kung may nanghuli. Hoy, sexy itong building na itong mga kalagalag, oh. Oh. Oh, sexy, oh.
Yan, SM Mega Mall. Kalaki na ng SM Mega Mall ngayon mga kalagalago. Dati kaliit-liit lang nito. Ngayon talagang pinalaki ng gusto. Ano ito mga kalagalag? Boni. Yan, so maraming billboard dito sa Boni, na malalaki ang billboard dito. Yan, then sa kabila na yan mga kalagalag, yan na yung Guadalupe, o kung tawagin ay Tulay. Mas kilala sa Tulay yan mga kalagalag hanggang ngayon. Yan ang Guadalupe, na sikat din nung araw yan na pasyalan. Pero ngayon marami ng magagandang pasyalan. So naluma na itong Guadalupe. Dati 1,000 lang din ang multa dyan. Kayang-kayang bayaran yung 1,000. Kaya itinaas nila sa 5,000 hanggang 30,000. So kung paulit-ulit kang dadaan dyan, so aabutin talaga ng 30,000. Kaya talagang napakamahal. Ayan, Guadalupe na tayo mga kalagalag. Bonifacio Global City. Ayan, talagang napakaganda nito mga kalagalag, itong Global City. Kita nyo ngayon, talagang akala nyo mga kabuti lang yung mga building na nagsulputan sa lugar na ito. Ayan, tataas. Ayan. Oh, yeah. Natapos na tayo mga kalagalag sa nilakad natin. So galing tayo sa Fort Bonifacio, then ngayon nandito tayo sa Camp Aguinaldo. At hindi na tayo nakakuha dyan ng video sa loob ng Camp Aguinaldo mga kalagalag, at bawal kasi ang video dyan sa loob. So dito na tayo sa labas kumuha. Actually nandito pa tayo sa bakod ngayon ng
Camaguinaldo. Ayan. So ito lang yung gate 6. Yan. Gate 6 ito. So kagagaling lang natin dyan sa loob. At ngayon pabalik na tayo sa Tarlac. Kita natin mga kalagalag itong kalsada dati. Yung nakikita natin yung puting kalsada. So yan lang hanggang dyan ang kampo dati. Yan. So itong bago ngayon, itong kulay puti, ito na yung bago na nagkaroon kasi dito ng widening. Kaya lumapad ang lugar na ito. Itong kalsada na ito. Ito yata yung Boni Serrano Avenue. So diretso ito hanggang Marikina. At tatagos ito hanggang C5. Then sa dulo naman hanggang EDSA. Ito papuntang EDSA yan. Yung dito naman pa kabila papuntang C5. Ayan. So ayan, nakuha na natin yung mga importanteng dokumento na gagamitin natin. Kaya okay na. So pabalik na tayo ng Tarlac City. At masaya yung kausap natin doon kanina. At pinuntahan ko rin yung dati nating unit doon. At na-meet natin yung mga dating katropa. Kaya masaya rin yung usapan, kumustahan. Ayan, so nababalikan natin yung mga alaala natin nung tayo ay nasa serbisyo pa. At nakakamiss nung mga alaala na tayo ay hindi pa nagre-retiro. Pero ngayon tayo ay talagang nagpapahinga na tayo ngayon. Kundi pasyal-pasyal na lang yung gagawin natin. Ayan. So ngayon mga kalagalag, at tatapusin na natin itong ating pagbablog. At dito na natin tapusin. Ayan, so muli ako'y nagpapasalamat doon sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat sa inyo, sa inyong walang sawang suporta. God bless at ingat po tayong lahat. Salamat po. Call me a